Apat. Ngayon shout out.
sabi ko masaya pumunta doon. Oh. Pag nabasa, babalik ka na lang. Ako lang, may ganun. Lublog.
Jay! Jay! Sabi mo nga ganito lang. Ma! Di ba yan? Di ba yun? Ay, parang ginawin, di ba? Ma, pwede mo ba ako bili ng stocking sa Rob? Sinita kasi ako. Yung stockings ko, hindi ko makapalitin. Meron, iya. Bye! Bye!
malagay mo naman? Hatak.